Grabe yung touchan ko. Galit na galit. Gustong manakit. Hi mga lalabs! Lumagpas yung kamay ko. I'm a beautiful girl. I'm beautiful girl. Welcome back to my channel. And for today's video, mag-unboxing tayo ng ating in-order kong ring light. So, ang size nito is 12 inches. 12 by 30 ata yun. Yun nga. Mamaya ka na sasabihin yung price kung magkano siya. Pero mura lang naman ito. So, excited na ako. Ano pa bang inaantay natin? Tara na, buksan na natin siya. Kasi nga na-excite na akong ingin. Ayan na! Excited na ba kayo? Kasi ako excited na ako. Taneng! Oh, 12 inch nga. Ano ba? Taneng! Oops! Ayan, biglang badaanin ko. Oh! Ulo, nuluglag! Ayan, unahin muna natin yung mga accessories niya. Ayan, yung nahulog. Ayan. Yung ano tawag nito? Yung pang-adjust. Pang-adjust yun ito. Wala ba itong manual? Wala siyang manual. Tapos, yung para sa cellphone. Cute. Kasya ba to sa cellphone ko? Kasya! Sukat nga natin. Bongga, kasya. Oh, tanen! Malaki pa siya sa mukha ko. Pwede na ba? Oh, bongga. Yan. So, testing na rin kaya natin to, no? Nakakatuwa siya. Kailangan to ng adapter. Kasi ganito yung sasaksakan niya. Tapos, kung makikita nyo, meron dito, ayan. Ayan! Okay. Oh, yun pala yun. Okay. Ayan. Kala ko matigas, malambot lang pala siya. Ayan, maganda na. Diba? Ayan. Ang ganda niya. Ito, may kinuha ako ditong adapter ng cellphone. Try natin ikabit. Sige nga. Wait lang. Ang ganda niya. Na-excite na ba kayo kung magkano to? Tingnan nyo Oh, di ba? Try kaya nating patayin yung ilaw. Open! Oh, di ba? Puedo ser una estrella, un cantante, lo más importante, que solo yo soy para ti, aunque hoy no hay tesoros que darte, lo más importante es que eres la luz para mí, mi vida cambiaste
lalab, sobrang tumutuwa ako dito sa binili kong ring light kasi unang-una, easy to use, tapos meron din siyang adjustable button, dimmable, at bukod sa lahat, napakamura niya. Alam niyo ba kung magkano ko lang siya binili? Sa halagang 644. Yes, hindi kayo nagkakamali. 644 lang, kasama na yung shipping fee niya. 12 inch and 30 cm. Diba? Ang bongga. At, hindi lang yun. Ang bilis ng delivery niya. In-order ko siya mga 3 days ago, tapos dumating na siya agad. Ganun siya kabilis. So, kaya sobrang tuwang-tuwa ako. Akala ko kasi matatagalan yung delivery. Pero yun pala, ang bilis lang. So, hindi mo kailangan maghintay ng 1 week, 2 weeks. Kung kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe na po kayo. And please don't forget to hit the notification bell button for more videos. Yes, for more videos. Bye-bye. Mwah.